Pagtriple ng bayarin sa kuryente, iniinda ng ilang consumer sa Nueva Vizcaya. Nakaalerto, Russell Simorio. Todo kayod kung ituring ng kanyang pamilya ang 68 taong gulang na si Tatay Francisco mula Barangay Bagong Bayan, Dupax del Sur sa Nueva Vizcaya. Kailangan ni Tatay Francisco na magsipag dahil mataas ang bill nila sa kuryente. Mula 500 pesos na bayarin kada buwan noong 2019, triple na ito ngayon at pumalo na sa halos 1,600 pesos kada buwan. Mataas masyado. Wala ko namang trabahong masyado. Dapat sana baba muna yung ng bill ng kuryente. Ayon sa Nueva Vizcaya Electric Cooperative o Novelco, isa ang electric cooperative sa may pinakamataas na generation charge o pinakamataas na singil sa kuryente sa bansa. Noong December 2022, sila naman ang may pinakamataas na generation charge sa buong Luzon matapos pumalo sa 21 pesos and 83 centavos ang singil sa kada kilowatt hour. Nanggagaling pa kasi sa Sual Power Plant sa Pangasinan ang supply nila ng kuryente. Kung ano yung bili namin sa power generator, yun naman ang pagbenta namin sa ating mga member consumers. Nakalasaad din kasi sa kontrata na kung may paglikot sa merkado, ay meron silang karapatang itaas ang presyo nila. Pero ayon sa Novelco, bumababa na ang singil ng electric cooperative ngayong 2023. Sa katunayan, nasa 12 pesos and 3 centavos na lang ang generation charge nila ngayong Hunyo sa kada kilowatt hour. The rate of power in Nueva Vizcaya is reducing until it reaches the level of around 10 to 11 pesos per kilowatt hour. Mahigpit namang binabantayan ng Energy Regulatory Commission ang ipinapataw na generation charge ng bawat power distributor. Mula sa lalawigan ng Nueva Vizcaya, kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio, 1 North Central Luzon.